Magandang gabi mga kapamilya. Ako si Mr. Miyagi at ang kwentong ito ay hindi para sa mga mahihinang puso. Ito ay tungkol sa isang baryo sa Siquijor na kilala bilang Isla ng mga Mangkukulam. Pero ang kwentong ito ay mas nakakasindak pa sa mga alamat na narinig mo. Ito ay tungkol sa isang guro na akala niya ay magiging simple lang ang buhay niya sa probinsya. Mali siya. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon. Nagsisimula na ang kwento. Si Elena Santos, 28 years old, galing Manila, bagong graduate sa education at ang first assignment niya ay sa Baryo Maligaya sa Siquijor. Remote na lugar, walang kuryente sa gabi at ang mga tao ay naniniwala pa rin sa mga lumang pamahiin. Nang dumating si Elena sa baryo, kakaiba ang pagtingin sa kanya ng mga tao. Hindi masama pero parang may takot. Laging sinasabi sa kanya, "Huwag kang lalabas pagkagabi, ma'am. Delikado dito." Pero si Elena, city girl, hindi naniniwala sa mga kwentong bayan. Akala niya, mga superstitions lang. Pero sa first week niya sa baryo, nagsimula na ang mga kakaibang pangyayari. Unang gabi, narinig ni Elena ang mga kakaibang tunog sa bubong ng bahay niya. Parang may gumagalaw na malaking hayop. Tik, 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 tik. Paulit-ulit. Pero nang tingnan niya sa labas, walang nakita. Kinabukasan, nagtanong siya sa mga estudyante niya. Sabi ng mga bata, "Ma'am, yung tik-tik, ibig sabihin andito na siya. Pero kapag tumigil, ibig sabihin malapit na siya." "Sino?" tanong ni Elena. "Si Aling Nena, ma'am. Yung manananggal." Natawa si Elena. Akala niya ang mga bata lang natakot sa dilim. Pero yung mga parents ng mga bata, kinausap siya. Sinabi nila na si Aling Nena ay dating midwife sa baryo. Pero 5 taon na ang nakakaraan. Nagkasakit siya ng malubha. Bago siya namatay, sinabi niya na babalik siya para kunin ang mga bata na hindi niya naisilang. "Mga kwentong bayan lang yan," sabi ni Elena. Pero yung mga tao, seryoso ang mukha. "Ma'am, huwag mong baliwalain. Lahat ng mga nanay dito na buntis, natatakot. 3 bata na ang nawala." Nagsimulang mag-research si Elena. Natuklasan niya na totoo nga na may mga nawawalang bata. Pero yung mga pulis, sinasabi nilang nag-runaway lang o nalunod sa ilog. Pero yung mga tao sa baryo, alam nila ang totoo. Isang gabi, habang nagtuturo si Elena ng mga papel, narinig niya ulit ang tik, tik, tik. Pero ngayon, mas malakas. Parang nasa loob na ng bahay. Lumingon siya, pero walang nakita. Biglang tumigil ang tunog. Naaalala niya ang sinabi ng mga bata. Kapag tumigil, malapit na siya. Narinig niya ang mahinang kaluskos sa kisame. Parang may umuusad na malaking ahas. Pero hindi ahas ang tunog. Parang may mga long fingernails na kumakalmot sa kahoy. Bigla, nakita niya ang mga mata sa siling. Malalaking mata na nakatingin sa kanya. Pero hindi siya nakakilos. Parang na-freeze siya sa takot. Narinig niya ang boses. Malamig, parang hangin. "Guro, may tinuturo ka ba sa mga bata ko tungkol sa akin?" Hindi makasagot si Elena. Pero nakita niya na unti-unting bumaba ang isang figure sa kisame. Babae, pero hindi kompleto. Ang lower body niya, wala. Nakikita ni Elena ang mga bituka na nakalawit. "Si Aling Nena?" Nabulol na tanong ni Elena. "Oo anak, ako nga. At gutom na ako." Nakita ni Elena na may mga dalang sanggol si Aling Nena sa mga bisig niya. Mga sanggol na hindi umiiyak. Mga sanggol na walang mata. Nagsimulang lumapit si Aling Nena kay Elena. Ang mga fingernails niya ay haba ng 2 pulgada at may mga tugo pa. Ang mga mata niya ay walang pupil, puro puti lang. "Ikaw," sabi ni Aling Nena, "tinuturuan mo ang mga bata na huwag matakot sa akin. Pero kailangan nilang matakot. Kailangan nilang alamin kung sino ang may kapangyarihan dito." Naalala ni Elena na nga nakahapon, sinabi niya sa mga estudyante na walang manananggal.
Sinabi niya na mga imagination lang yun. Pero hindi ka naman tama, sabi ni Elena kahit nanginginig. Mga bata sila, kailangan nila ng edukasyon, hindi takot. Tumawa si Aling Nena, pero yung tawa niya parang pagkakabasag ng mga baso. Edukasyon? Ituturo ko sa iyo ang tunay na edukasyon. Biglang hinawakan ni Aling Nena ang braso ni Elena. Ang mga fingernails niya ay tumatago sa balat. At Elena ay naramdaman ng sobrang lamig na parang yelo. Makikita mo kung ano ang ginagawa ko sa mga bata. At biglang nawala si Elena sa loob ng bahay. Nasa ibang lugar na siya, sa isang madilim na kuweba na puno ng mga buto. Sa kuweba, nakita ni Elena ang mga bata na nawala. Pero hindi na sila buhay, mga skeleton na lang, pero nakakatayo pa rin. Mga mata nila ay naging puro dilim. Mga estudyante mo, sabi ni Aling Nena, mga bata na nagtiwala sa iyo. Sinabi mo sa kanila na walang manananggal, kaya hindi sila nag-iingat. Nakita ni Elena na kasama sa mga bata si Mikoy, isa sa mga pinakamatalinong estudyante niya. Pero ngayon, walang buhay sa mata niya. Mikoy! Sigaw ni Elena, pero hindi siya naririnig. Hindi na sila makakarinig sa iyo, sabi ni Aling Nena. Mga akin na sila. At ikaw naman magiging teacher nila para sa walang hanggang panahon. Naramdaman ni Elena na nagiging malamig na rin ang kanyang katawan. Tingnan niya ang mga kamay niya, nagiging itim na. Nagsisimulang humaba ang mga fingernails niya. Hindi ako papayag, sigaw ni Elena. Pero wala siyang lakas na makawala. Walang takas, sabi ni Aling Nena. Pero bibigyan kita ng pagpipilian. Maging manananggal ka rin o maging pagkain mo ang sarili mong mga estudyante. Nakita ni Elena na may mga bata pa sa sulok ng kuweba. Mga bata na hindi pa patay. Nakakulong, umiiyak at naghihintay ng tulong. Pero sa maikling sandaling iyon, naalala ni Elena ang prayer na itinuro sa kanya ng lola niya. Dasal laban sa mga masasamang nilalang. Nagsimula siyang magdasal ng malakas. Biglang sumigaw si Aling Nena. Parang nasusunog siya sa mga salita ni Elena. Pero hindi patakos si Elena. Hinugot niya ang rosary na laging dala niya at ipinakita kay Aling Nena. Bakit hindi mo ginawa yan kanina? Galit na tanong ni Aling Nena. Kasi hindi ko alam na totoo ka, sagot ni Elena. Pero ngayon, alam ko na. At hindi kita papayagan na saktan pa ang mga bata. Nagsimulang umiwas si Aling Nena, pero hindi pa siya tuluyang nawawala. Magiging bantay ka ng mga bata pero hindi mo ako matatakasan. Babalik ako. Nabalik na si Elena sa bahay niya. Ang mga bata na nakakulong sa kuweba, nandun din. Buhay pero takot na takot. 2 araw nang nawawala pero safe na sila. Pero si Elena, hindi na siya naging pareho. Tuwing gabi, nakikita niya si Aling Nena sa mga panaginip at nadidinig niya ang boses nito. Antay lang, guro. Hindi pa tapos ang klase natin. Hanggang ngayon nagtuturo pa rin si Elena sa baryo. Pero hindi na siya nag-iisa. May mga gabay na siyang mga espiritista para protektahan ng mga bata. Sabi niya, natuto siya na hindi lahat ng mga alamat ay kwentong bayan lang. Minsan, mga babala sila. Salamat sa pakikinig, mga kapamilya. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Ingat sa gabi, lalo na sa mga lugar na hindi ninyo kilala. Hanggang sa muli.